Ah. NANI?! お前はもう死んでいる。 Okay. Gabi. That's it. Selfie, selfie. Okay, thank you. Amping sir, amping. Sige, thank you kayo. Umping po mo dire. Nakadaan tayo ng checkpoint, buti na lang. Pero pag ganun mga pre, pag ganun may mga checkpoint, kung kumplito naman kayo ng mga papeles, wala talaga kayong takot dyan. Wow naman! Wow! Wow! Kaya reminders lang, kung mag-drive kayo, ang kahit ano, kahit motor, sasakyan, make sure na meron kayong lisensya na hindi expired. Tsaka lagi niyong dala yung rehistro yan. Dapat rehistrado din yung mga sasakyan nyo. At diba, parang ganon. Yung iba kasi, kung wala kang lisensya, wala kang rehistro, siyempre tatakot ka na. Tsaka, iba talaga pag confident ka eh. Sana